nandito na naman tayo sa bago nating video. This is Divine serving you a new video. So, ngayon ay magluluto na naman tayo ng bagong putahe. Kung saan, ang husband ko na naman ang magluluto nito. So, ayan siya. Tadan! Ayan, magluluto siya ng hamonado. So, pork hamonado. So, baybayan nyo guys, panoorin nyo to. At tiyak na mai-inlove kayo sa sarap. Kami lang pala ang makakatikim nito. Okay, let's start! Ipapakita ko sa inyo ang mga ingredients na gagamitin natin for the hamonado or for the pork hamonado by my husband. So, ako muna ang magpapakita ng mga ingredients. Then siya nang magluluto mamaya. So, okay. Keep on watching. Let's have our ingredients for our pork hamonado. Of course, we have pork. Depende sa inyo guys kung gaano karami. We have onion, basil leaves, pepper na buo, nor powder or magic syrup. Depende sa inyo kung anong meron available. Salt. Of course, we have the brown sugar right there. Naka-plastic pa. We have the soy sauce. Yung soy sauce na gagamitin namin guys is soy sauce na dito sa Cambodia. Then, the pineapple juice. Yan yung pinaka nagpapasarap sa ating pork hamonado. So, yun guys ang ating mga ingredients sa ating lulutuin for this time. So, let's start! Okay, so yan. Nilagay na ni Paul sa kaldero yung baboy. Of course, guys, hugasan nyo muna yan bago nyo ilagay sa kaldero. Ayan. So, nilagay na niya. Then, after that, ilagay din niya yung sibuyas. Then, isabay na rin natin yung basil leaves, oregano, at saka yung pepper na buo. Ayan. Depende din guys sa inyo kung gaano kadami yung gusto nyo. For him, yan lang yung gusto niya. Version niya kasi to eh. So, hindi na tayo pwedeng mag-question dyan. Kasi siya ang nakakaalam ng kanyang lulutuin. Ako lang daw guys ang magsasabi ng mga dapat gawin. So, ayan. Let's continue. Pati rin yung, isabay na rin natin yung nor powder or dito ay sukmuan tawag dyan. Para siyang ginisa mix. Parang ganyan. Parang ginisa mix. We have the salt. Lagay din natin ang pineapple juice. Yan. Lagay na yung pineapple juice. Bali siya yung mag-serve na panlaga sa baboy. Sweet hamonado. Ibay na rin natin yung half kilo na sugar. So, yun, ang sugar. Tapos, the soy sauce. Soy sauce. Guys, hindi namin lagay yung mga measurements kasi hindi naman tayo pare-parehas ng pagluto kung gaano karami yung baboy nyo. So, tansyahin nyo na lang siya guys. Pero sa kanya, ilang kilo yan, Han? 1 kilong baboy. Kasi na-miss daw niya yan eh. Luto ng nanay niya. Yan ang pinakagusto niyang luto ng nanay niya. So, nasunod na rin niya. So, yan. Ihalo-halo hanggang sa matunaw yung sugar at saka yung asin. Okay, ayan na guys. Na ano na siya, na mix na. Pero guys, wag niyo muna siyang i-open yung apoy. Huwag muna. Bali, i-mix nyo siya. Haluin nyo muna siya lahat. Tapos, saka kayo mag-sindi ng apoy. Para nandyan na lahat. So, ayan na. Tapos na niyang timplahin. Yung apoy guys na i-on nyo ay medium lang siya. Huwag masyadong malakas, huwag din masyadong mahina, katamtaman lang.
Yan, ganyan. Yan. So, antayin na lang natin hanggang sa lumambot. See you later! Ito na guys, after 30 minutes, medyo, or 20 minutes, wala pa palang 30 minutes, medyo, ganyan, kasi mahina lang naman ang apoy. So, wag nyo guys hayaan na kumukulo lang siya. Check nyo rin siya from time to time para at least malaman nyo kung mga ilang minutes pa para siya ay lumambot. Okay? So, takpan natin ulit at hintayin natin ulit na check lang din pag may time. Check din pag may time. Ayan. One eternity later. Ayan, ito na siya guys. After how many minutes? 1 hour na. Almost 1 hour na nalaga. Ayan, malambot na yung karne. Ang inantay na lang ay para lumapot yung sabaw. Kasi ganyan talaga ang pork hamonado. Medyo sticky yung sabaw niya. So, let's wait for it guys. A few moments later. At ito po ay tapos na. Yummy! So, ililipat namin muna doon sa table para makita niyo kasi medyo madilim. Yummy! Ayan guys, okay. We're done. At saka ililipat namin yun mamaya sa lalagyan kapag malamig na siya kasi mainit pa. So, ayan guys, ang ating pork hamonado ang uulamin natin for tomorrow. Thank you. Say ano, masay mo, han. Yan ang ating cook, oh. Done. It's done. It's finished. Anong masabi mo? Kaon ko. Hala, kakain ulit. Uy, gabi na, oy. Kakain daw siya. Buti na lang may kanin pang natira. Kakain daw siya. Yan, hello guys. Ito na yung after na hiniwa na ni Paul yung pork natin. Tapos ito yung sabaw niya. Yan. So, ayan po ang ating pork hamonado. So, that's all for today guys. Thank you all for watching.